Good morning! Jog na ako, ha? Jog ka na. Tapos CR lang. Jogging! It's a beautiful day! Joke, kumanta. Uy, with feelings! Mat-mat. Yup. Ang lutong niya. Oh my gosh. Ito yung picture mo. Pang kanin. Pang ano to? Pang munggo. Munggo. Hi, Bisprins! What's in my bag? Dalawa yung bag ko kasi today, pupunta ako ng meeting tapos after mag-gym. So, makita niyo yung dalawang bag na dala-dala ko dahil yun, kailangan ko sila. And syempre, sa meeting, ako lang mag-isa. Pero kasama ko si Joem sa gym. So, why not buksan din natin yung bag niya? I-open na natin yung bag ko. Okay? Bag ko sa workout, yung CRISHA'S. Start na tayo! Ito yung una, the designer and lipstick pizza pouch. Kung ano yung nilagay ko sa face ko, binabaon ko pa rin siya. Nabili ko to sa Marshall sa America that time. Ganda, no? Leather. This is Anastasia Contour Kit. Ito yung ginamit ko pang contour. And ginamit ko na rin for my eyes. This eyeshadows ko. Itong lahat ng shades. Gumamit din ako na primer, Makeup Forever. Ito yung curler na ginamit ko, Shiseido. And then yung blush na ginamit ko is color, lip and cheek tint. Pero hindi ko pa nilagay sa lips ko. Ang nilagay ko lang is sa cheeks. Gumamit din ako ng Hyper Curl Waterproof Mascara from Maybelline. Ito yung pang foundation, contour, pang blend ng cheek tint. And eyeshadow, I used both. Babaunin ko siya if ever kailangan ko naman. Emergency. This is from Lablab Beauty. Lablab Beauty set. Nabibili siya sa highcaris.net. Anyway, may 40% off discount kayo makukuha kung bibili kayo if ever. Kailangan under my name para maka-discount. highcaris.net/crishacrae to get 40% discount. So, ito yung ginamit ko. Double Mesh Blur Pack with SPF 50. Tipid siya, as in, konti lang. Tapos, dinob-dob ko lang siya. So, nagbe-blend siya sa mukha mo na akala mo, skin mo lang. Mukha siyang walang makeup. Before that, naglagay ako nito. Iron Fill Up Corrector. Babaunin kasi mamaya, magtatanggal ako ng makeup. Baon na ako ng cotton. Itong cleansing oil from La Palette. Nung nasa Korea kami. So, ngayon, second cleansing oil ko na to. Ito, nadala ko yung aking boxing gloves. Binili ko to sa Tiger City Gym. Twins Special. Kailangan natin ito. Hand wraps. Bagong bili ko din to dahil yung last hand wraps ko, mukha na siyang kanang parang na-overuse siya. Kasi kay Joem pa yun, since 2008 pa daw ata. Kawawa na siya masyado. Anong laba mo nun? Ang baho na talaga. Kaya, bumili na talaga ako. And mas maganda siya kasi stretchable. Yung sa kay Joem before, hindi. Ano siya, tela lang. Ito kasi tela na may stretch. So, mas comfortable siya sa kamay pag mag-boxing. Duelo yung brand. Daming dala. Ito, may bag sa loob. Kasi meron akong dalang shoes. Towel para magmapawisan. Underwear. Yung leggings, pang workout. Bigay ito ng mommy ko. Adidas siya. Tech Fit. Gusto ko talaga mag-gym ng mga naka-leggings or naka-jogging pants. Kasi comfortable ako. Meron akong cycling shorts sa loob. Actually, para siyang swimming shorts. Ayun, old na siya. Hindi ko na nga makita yung brand sa sobrang nag-fade. Buhay pa siya. Para may protection yung aking puson or may protection yung mattress. Sports bra sa loob. Kasi pag naka-bra ka lang, medyo mahirap huminga. Iba pa rin pag sports bra. Actually, yung pang-workout ko ay making shirt. Parang pambahay na t-shirt. Mga lumang shirt lang talaga. Socks for may shoes. Extra shirt
Para in case of emergency. Wait lang. Love? Ready ka na? Ayan na siya. Lablab. Mag-gym na tayo. So, nabuksan ko na yung gym bag ko. Ikaw naman. Buksan natin. Anong brand yan? North Face. North Face. Oh, ganda oh. It's a backpack with a pwede rin siyang sling, no? Parang duffel bag. So, galing to kay Kuya Jeff. if ng kuya niya. Laman ng bag ko. Ang laman ng bag niya ay may bag din sa loob. Lablab! Sa mukha, uy. So, anong brand to? Umi. So, this is a Tumi green bag, backpack. So, eto may bag na naman. Anong meron dyan? Toothbrush. Ano pa? Hair conditioner. Okay. Shaver. Okay. Dry oil body spray. From Instagram. Yes. Nice. Hindi ko alam kung ba't ko siya dala. Oh, para sa katawan. Yan lang. Olive oil. Yeah. Okay. Next. Okay. Hawakan ko muna. Sige na. Tulungan kita. Shorts. Okay, shorts. Nalikabok ha. Uy. May brief. Oh my God. Uy, nalagay yung color. Color black ba yan? Naging gray lagi. May brief pa. Okay. Tapos, ito. T-shirt. Yung Ang stopwatch. ganda niya. Galing kay, Eric. Eric Nalikabok. Ejercito. Okay. Siyempre ako taga-fold. Oo. Yan, medyas. Favorite medyas ko. Cute. High socks. Oh. Mid socks. Dami mong dala. Saan ba tayo Kaya- after? Hindi. Ito lang yung, pang taping kong bag to. Mamaya pa yung pang gym. Ito, favorite shirt ko din. Okay. United States. Okay. So, pag may shoot ka, ito mga dala Yan, mo. dala ko. Yan, may brief ulit. Okay. For emergency use, no? Purposes. Purpose. Eh, sa mukha na dulo. Ulit ako. Favorite ko ito mo. Okay. Ang dami mong shirt. Kasi mainit sa taping. Dapat madami kang pamalit. T-shirt ko. Wait lang. Wait! You're too fast. Ano ba? Wala naman eh. Meron dito pa sa kabila. Ito, oh. May luoy na tissue. Luoy. Kawawa, meaning yan. Isang taon na to eh. Isang taon na to dito. Uy! Ibig sabihin, hindi ka nagtitissue? Nakalimutan ko na yun dyan siya. Gosh. Yung pang-cover sa mata. Pag mag-sleep. Okay. Ayun yung binili ko for you. Yes, thank you. Sa mumuso ba yan? Tapos, pomada. May pomada. Ano meaning ng pomada? Pomade. Yung sa hair, pang-ayos. Para siyang gel. Pero hindi siya matigas. Oh. Balik natin to. Pagod ka na. Hindi, syempre. Para hindi makagat. Yun, tapos... Yan. Nako. Wow, ganda niya. Binili natin yan sa Cebu. At nakilala natin yung owner. Yes, Nagkataon. pinsan ni, ni Tintin. Guys, maganda yung, na... Oo, kuha mo lang. Oh, Totoo kasi siyang wood. wood. Yeah. So, Pag mukhang forever. for life na siya. Matib ko yun. Okay, ano pala? Ito, ano to? Parang may laman pa yun. Wala na. Ano ko yun? Passport. Ano yan? Diyan yung laundry mo, love eh. Saan mo ka, love? Ay, ako ka. Wala na. Ito. Ba't dalawa bag mo? Hindi ko alam. Kasha na lang ang bag eh. Loko-loko ka, love. Different is good. From pen shop. Bigay Pen ko yun shop. siya. Yeah. Love, ang dala mong bag. Ba't ang dala mong bag namin? Ano gym? Meron ako. Ano to? Deodorant. Okay. Sa kapaligo, bath gel. Yan. Pabango. Clinic Happy. Ito regalo ni Kuya Jeff din. The Urshan. Urshan ba? Yan. Yung Grabe, mga kilo bag mo. brief ko. Okay. Butas-butas na siya. Okay, love. Ano pa? Love! I-edit out ko ba yan? Love!
Ito, buksan pa natin. So, itong dadalhin kong bag sa meeting. Love. Ito, charger. Tapos, extra battery sa camera ko. Then, itong pang-wipe ng glasses Akin and yan sa eh. camera. Akin to lang. Undies ko yan. May undies ka nga din eh. Parehas tayo. Favorite ko tong Lablab beauty so far. Power bank from Line Friends. And planner kasi yung para ma-schedule ko yung meeting late. Marami akong take note. Tapos, ballpen. Then yung cover ng camera. Since dadaling ko yung camera later. Yung wallet ko, gift to ni mama, coach. Yun, may konting pera. Yung card ko sa residences. Starbucks card. So, gift to ng Starbucks dati sa TAF. Nung nag-aaral pa ako sa Binild. For free. Wait, teka lang. SNR card. Kasi dyan kami nag-grocery ni Lablab ko. Wait lang, Labit. Etong Swash card, may discount ako pag bibili ako ng panglinis ng brush cleaner. Doon ako bumibili. Wait lang, Lab. Then, swirl card naman ng Coffee Bean para maka-internet ako for free. Sunglass Haven, dito ako bumili nung birthday gift ata yun, Lab, no? Yung Ray-Ban shades na yun. Kasi may discount if gamitin ko yung card. 15% off ata. Yun. Then, LBC card. Kasi dito ako nagpapadala ng mga pang-giveaways sa Bisprins. And tin card. And gamay lang ang kwarta dali doon. Pinakita na ni Lablab. Ano to? Ikaw na mag-open. Ikaw na. Baby wipes. Tapos face powder. Kasi minsan shiny talaga yung forehead ko tsaka nose. So at least meron akong Fenty Beauty powder. Ito. Pwede siya sa lahat ng skin tone. Ito yung gusto ko. Pwede siya for everyone. Paano akong lip oil para hindi mag-dry yung lips. Dental floss. Kasi, mahirap kumain minsan sa labas, tapos may tinga. So, wait lang. Meron akong problem lagi sa throat. So, I spray this with Camilla Sun Spray for emergency use. Ito, gift lang din to ng Caris. Alcohol sa kamay para iwas germs. Na, ito. Hiningi ko kay Eric ito. Ang hawak ng camera. Napasok ko yung camera dito, kasya siya. So guys, what's in your bag? Ano yung mga important stuffs na kailangan nyo sa inyong bag? Then, number one na bawal talaga mawala. Brief. Okay na. Okay. Anyway. Ako, wallet. Mahirap walang pera. Lalo na pag nasa Manila. I want to thank everyone for watching my YouTube channel. Hindi ko alam ano ba yung si Lablab. Tatlo yung bag lagi. Kakaiba siya. Bye, Lab. Dala ko din pala yung susi. Bye-bye. Ano kinain na? Nilanap ba? Wow. Kami tira-tira lang. Saan mo na? Sa EDSA siya. May meeting lang ako. Nilagyan ko ng medicine, yung bacterial ointment. It use this Lablab cleansing oil. Wow. Galing makeup tapos nare-relax ka. Sarap. Yan, ang dami natanggal. Oh. More cotton. Sarap. Before, ang gamit ko, virgin coconut oil. Lablab Beauty is known sa Korea. Hindi lang siya pangtanggal ng makeup, hindi. Good for the skin. Pag may marinig kayo mga bugs-bugs, may nagbo-boxing sa labas. Tatlong cotton na siya. Tanggal lahat, oh. Workout. Naglalagay pa rin ako ng moisturizer. Pero, kino-correct na yung ano eh. Mga mali dyan. It makes me feel
Relaxing. Relaxing ka, Nay. Ako rin. Hi. Bigla siya So, sumusulpot. bigla siya sumusulpot. Ganyan talaga yan. Ano sa mga camera? Ganun. Kailangan ko ng ano mo, tapos ka na. 50 calories. Oh, 50 calories ka na, 50 calories ka na. Dapat daw maka 50 calories. Nalay! Hindi na sige katawa. Kapoy lagi daw siya, hingon niya. Mission accomplished. Okay na yung muscles, so pwede na mag-stretch. Pawis na. Bukas. Napagod na ako. Ayun! Yay! Double jump. Jump straight. Inday, kapoy! Uy! Ito ay plug invasion! Kapoy na kapoy. Jump straight. Turn, backward. Forward. Bang, bang, bang. Diba? Tap, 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 backward. Straight, straight. Tap, tap, tap. Tap, tap. Good. Diba? Tap, tap, tap. Tap, tap. Jump straight. Tap, tap, tap. Good. Diba? Bang, bang, bang. Diba? Power. Bang, bang, bang. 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 One, two. Bang. Good. Hook straight. Bang. Dahil. Kaya, ay, thank you! Ibilin ka ulit. Tapos, Pawis. bawat side na. Pawis kami lahat dito. Dito man. Napatay man nakakapoy kayo eh. Bay, nagagang ka bay, nagamandaluyong kami. Mabaliw. Mga baliw kami, galit kami, mental. Lumabas lang kami para mag-exercise. Yeah. Pagkatapos kami mag-exercise, magalit na kami sa mental sa loob. Cute. Hindi pa nga ako, jupog ba kayo ba? Namaol na si Inday, namaol. What are you doing? I'm gonna say bye-bye to my coffee maker. Tapos na siya. Bye. Mamiss ka namin. Ilang years yan? Kung ilang years tayo magkasama, gano'n siyang katagal sa akin. 7 years. 7 years na siya. Bumili na kami ng bago. Medyo mas malinis. Hindi na rin kailangan ng kuryente. Bye-bye. Lang. Oh! Oily pa siya. Bye. Salamat kaayo sa pag-watch sa aking YouTube channel. Please don't forget to subscribe my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Like my Facebook page and my Instagram for more tips and giveaways. Salamat kaayo! O say, bye-bye amigas! Bye amigas! I mean, Sino portray mo dyan? ulo. Hindi ko alam eh. Cute kaya to. Aslong. Bye-bye. Cute.